Hello mga ka-Orban! Nandito pong muli ako para magbigay kaalaman tungkol sa mga halaman. Isa na naman pong halamang gamot ang bibida sa usapan natin ngayon. Pag-uusapan natin ngayon ay isang halamang damo na isa sa pinakamataas na damo na makikita natin. Meron din itong mahahalagang benepisyo sa ating katawan. Bukod sa ginagawa itong materyales sa paggawa ng bahay at muebles, ito ay may benepisyong taglay kapag kinain ang mga bagong tubo nito. Marahil ay meron ka ng idea kung ano ang halamang damo na ito. Ito ay ang halamang kawayan. Aalamin natin sa video na ito kung ano-ano ang mga benepisyong taglay ng kawayan sa atin. At ipapakita ko din sa inyo ang isang recipe na tiyak na magugustuhan nyo. Pero bago ang lahat, kung bago ka lang dito sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating upload. Ang kawayan ay isang uri ng damo na may scientific name na Bambusoideae. Ito ay may matigas na katawan at tumutubo ng mataas. Ang katawan ay nababalot ng maliliit na tinik. May dahon na pahaba at patulis, at bihira kung mamulaklak. Karaniwan ito makikita sa mabababa at mataas na lugar sa Pilipinas. Ang mahaba at matibay na katawan ay ginagamit sa paggawa ng ilang mga kagamitan at materyales sa bahay. Ang halamang ito ay madaling matagpuan sa China, Japan, Malaysia, Pilipinas at iba pang Asyanong bansa. Ito rin ay nagagamit bilang handicrafts na pangkultura at pagkain ng panda. Napagkukunan ang mga kawayan ng mga nakakaing labong. Ang mga dahon ng kawayan ay may taglay ng iba't ibang uri ng asid. At ang bagong usbong na kawayan ay makukuhaan naman ng mineral na calcium at iron. Gayon din ang mga sustansyang protein at carbohydrates. Maaaring gamitin bilang gamot ang ilang bahagi ng halaman tulad ng labong. Ang bagong usbong na kawayan ay karaniwan ginugulay upang kainin. Maaari din itong dikdikin o ilaga upang ipampahid sa balat. Ang ugat naman ng kawayan ay maaari ding ilaga at gamitin sa panggagamot. Ang dahon ay karaniwang nilalaga at pinapainom sa may sakit. Maaari din itong dikdikin at ipampahid sa balat o kaya naman ay direktang kainin. Narito ang ilang mga sakit na maaaring magamot ng kawayan. Makatutulong ang pag-inom sa pinaglagaan ng dahon ng kawayan sa kondisyon ng irregular na pagreregla. Ang nananakit na kasukasuan dahil sa rayuma ay maaaring lunasan gamit ang pagpapahid ng pinaglagaan ng labong ng kawayan. Nakatutulong naman sa pagpupurga sa bulati sa tiyan ang pag-inom sa pinaglagaan ng dahon ng kawayan. Ang pinaglagaan naman ng ugat ng kawayan ay mabisa para sa mga nahihirapang umihi. Ang dinikdik na ugat ng kawayan ay maaaring ipahid sa balat na apektado ng buni. Dapat namang ipampahid sa sugat ang pinaglagaan ng labong ng kawayan upang mas mabilis na maghilom ito. Maaari ding gamitin ang pinaglagaan ng dahon para sa bukas na sugat. Maaari din inumin ang pinaglagaan ng dahon ng kawayan para naman sa kondisyon ng pagdudumi. Ipinangmumumog naman ang pinaglagaan ng ugat ng kawayan upang matigil ang pagdurugo ng gilagid. Yan ay ilan lamang sa mga sakit na kayang gamutin ng kawayan. Tandaan na bago uminom o subukan ang anumang uri ng halamang gamot, mas makabubuti na kumonsulta muna sa doktor. Narito ang recipe na tiyak na magugustuhan mo. Ito ay napakadali lang lutuin kung ikaw ay madalas na nagluluto sa bahay. Muli po, ito po si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Sana ay naging makabuluhan ang inyong panonood sa video po na ito. Hanggang sa muli po mga ka-Orban.